Sutil. Hello, good morning everyone. Noting aldaw kat good morning para kanya tayo amin. Mas good morning ka ni Brian. Dahil today ay ibibigay na natin ang pinakamagandang regalo sa kanya. Ang pinaka-wish niyang instrument na matagal na niyang wish. Sipod di ubing suna. Itinabayag mga panawin nga sutil-sutilin tayo nga pagmurmuryutin tayo ating ubing. Kat bumawi tayo mat. Sakbay nga glipas dahi tayo nga tawan. Itid tayo medikal kalikaguman nan. Tano mat kwa maayayo. Best Christmas gift kanya na ato. So tayo grubatin guys. Tayo grubatin tayo ringan suran tayo pag grubatin. Let's go! Bray! Bray! Ano ka mo? May ka nagsangat. Bray! Ay! Huy! Uy! Anak? Hello! Robot kan? Robot kan? Apa na? Dagdagan tayo paskwam nga 20. Tam. Naa! Buong taulong. Tam. Apa na? Dito uy, garang na gumatang tiko. Posporo. Hindi. Itan. Tan. Nan. Ano? Umalis ka sa akin. Hindi ah. Gumatang dikwan. Piano mo. Wala akong pera. Meron. Gumatang. Aja pangarap mo nga piano nga. Mahaya ajay? Hindi. Ano yun? Yamaha yun. Yamaha? Buli tayo ng Mahaya piano. Hindi? Hindi. Agaraw ka garo doon ah. Hindi totoo yan. Totoo. Totoo to. Awan tisut-sutil. Awan pra-prank nato yan. So that time guys, hanga mamati dahito yung ading agat lalamos tayo. Nga mapan kami talaga gumatang. Aging ganamot lang na al-al-lukoy ko. Bimangon mo't lang. Kitaan nyo ito pinagbangon na kakaiba. Urayan nyo. Kita nyo. 1, 2, 3, go. Chala. Diba? Kakaiba ti pinagbangon na. Iba nga fan kami gumata. Apay da kasta. Huy, nga kasta ti agkupin. Naan kabaklaan dayta. Uy. Nga kasta ti agsimpati na gidaan. Uy. Hindi ganyan. Alabo ni. O kita nyo, bumangon lang aro doon, ikamakam na palang ti agkulukol, ti inhaler di taagong na, nagaro palang style na. So that time nga guys, ay nag-alukoy tayo matlang suna nga bimangon. Ngam, amo yung nag-stop man isunan di ta arwangan, nagpanunot manin. Totoo ba to kunanan sa, kita nyo ni, narigat nga maalukoy, ti amunan sa kutsut-sutulik manin. Inka na ah! Hindi. No, ang mamati guys. Wala nyo nga aro doon. Hindan. Pabebe, bani ito pa'y lakit diti ginatang ko. And finally, ti adu pala ang al-al-lukoy si murot mutlaang garod. Awanan ti adu nga sa uinta yun sa pulon day nga instrumento. Let's go. At yun na nga ti kaadu nga napan mi nagdamag-damagan, nagkanbasan, nag-inquiran, ti aglako ti keyboard guys. Ure naklagal al-al di nga pumanagnan aglenget pay amin nga ngipon kon. Awam mutlangan ti mapilinan. Galing yan sa 413 bago naging 473. Happy ka? Happy New Year. Happy New Year. Ayun, mano stock na nga ta. At sa kalagitnaan ng aming pag-i-inquire sa keyboard ay meron ngang nakakilala sa atin dito sa Tuguegarao na humirit pa ng pa-picture daw. O, kitaan nyo tiisom ni Brian dito eh. Kasla paltat. Anya? Gaya mo ba? Melissa. Kamamuta kay Gaya. Wala pa yung sali ko. Abay, pati kayo mo tan, ma'am. Dapat, abay, pati kayo mo tan. Tagaming regalo. Nagkapuga-puga niya. Wow! Happy si Baniit dyan. Ito nga namin. Taga-pagkaunin ko sa? Oh, sir. Let's go. Good. From Bagdao. Let's go, let's go. Let's go. Testing natin. Testing natin, testing.
excited. Dito nga pala kami sa MC Lim Enterprises nakabili at kaganda nga naman ng music room nila dahil dito namin isa-sound test yung keyboard na napili ni Bri. Let's go, pakinggan natin. Lastig Bri. Uy. Mahaya. Hindi. Ano yan? Ahamay. Nga ahamay. Yamaha. Ya? Ha? Ma-ha. Yamaha. Ahamay. Ahamay. Yamaya. Oo nga Rod, nagpwede studio dani. At habang ina-unbox nga namin para sa sound testing ay makita mo tiragsak na dayto yagat lalamos nga ubing. O kita mo ni termi is-isum na. Imposible no takasan naktupay dayto yung mga panagbanit di karayan no da piano nan. O kita mo. Anton, lipatin na karayan ato yun. Uray kita nyo. Okay, let's try. Tama ko mabuon. Ayan. Uy, first sound. Ay, wala ka. Ay. Oh, stick. Isa, may mayat na. Uy, ganda. Ay, ganda ka to na. Request type ko yun. Request. Kawan, maganda sa magawin. Mike, nandun nga concert dito. Ang ganda. At yun na nga habang sinasound test ni Bri ay makita mo latatiragsak na dahito yung ubing ni Oo. Ang matagal na niyang wish na keyboard ay datan ni pinpindutan nan. Kano kasano tiragsak na mas naragragsak na pa nga ate na. Oo, totoo yun. Dumatirik nam no dati maparparagsak mga miyembro ti pamilyam. Super happy siya for the first time nga nakita ti genuine smile na dahito yung ubing. Sa wakas na paisum tayo matlangin. Kilalak ni Brian, dagito ilang banbanag timang paragsak kanya na musical instruments. Yehey! Naisang punta yun guys. Di amahay na. Happy ka? Oo. Takasan naktupay? Hindi no. Yung pangkantupay karayan? Hindi na. Hindi na. Promise? Promise. Baka takasan naktumanin. Pangkantupay karayan? Hindi na. Nilipatin ko namin sa tikarayan. Kuray si kakampa ka. Hindi Hindi. Patingin. Ay! Hindi! Huwag kang matakot. Takot ako. Ay! Ala! Nandito na. Dahan-dahan! OMG! Oh, dakal. Wow! Dream come true. Happy? Super? Oo. Wow! Bagong bebe. At iti bebe loves na. Uy, ang ganda. Sana all. Pamujistan na. Ay! Pa-request. Parusukan ka. And with that, thank you so much Lord sa bagong keyboard ni Bri. Abangan nyo po ang aming jamming together gamit ang kanyang keyboard. Bye-bye! Happy New Year sa ating lahat!